Check natin yung nabunot natin para sa Christmas. Check natin yung ating nabunot. Buksan natin para sa Wednesday. Uy! Ayan o. Ayan na si Elise. Patayin na Coco. Patayin na Coco. Patayin na Coco. Ito magko-close na yata to. Itong shop. Tingnan natin. $12. Ha? Saturday, Friday, $12. $12? 12. We Okay. have a new product. Oh, okay. Every Saturday. Friday. Friday, Saturday, Sunday is good stuff. All right. Okay. Thank you. Oh, Instagram. No. Oh, because they have an Instagram here. Oh, okay. Where you look at Let me see. the Instagram. Yeah. You go to City Mall. City Mall. On there. Okay, that one, huh? So every Friday is good, huh? Yeah. Yeah. Every Friday they'll restock. Okay. Yeah, but yeah. What? Kumusta? Thank you there. You're welcome. Ay, you're welcome. Oh, okay. Sige, pagaling ka. Oh, tawagan nyo. Sige. Sige niya, i-text mo kanya na. Okay, text mo kanya na nga rod. Tadati. Sige. Okay. Nadaman to niya, dapat kukuot. Ingat ka dyan, Jemar. Okay, ingat. Ingat ka dyan. Mamaya ulit. Okay, welcome. Okay, welcome. Okay. Those are $5 only. Wala namang kailangan. Let's go. Okay, nandito tayo sa Kaiser, malapit sa ano. Dito tayo sa 24-hour. Bumalik na ako sa 24-hour fitness. First day ko today. Nag-enroll ako kahapon. So ang kinuha ko is yung $300 for 1 year. So parang lumalabas siya ng $25. So wala siyang annual fee. At kaysa yung monthly na 46, mas mahal. So kinuha ko na lang is yung the whole year na $300. So dito malapit lang kasi sa trabaho. So after ang mag-workout, pwede na ako diretso sa shower na rin ako dito. Ang problema rin dito yung parking. Ito ang magiging problema na naman. Dapat talaga super aga ka rin eh. Siguro yun ang gagawin ko. Kahit maidlip na lang ako sa car. Kahit matulog na lang ako dito sa car. Basta makapark lang ako. So yun, at least may idea ako. Ang hirap kasi, dami kasi nag-workout ngayon. Yun ang problema. So ganun lang. Yun. Yan o. Dito na tayo sa 24-hour sa Cerritos, malapit sa work. Ang work ko dyan lang I would suggest logging out and then logging back in and seeing if it lets you go. Because the blue button should pop out right here in the corner. Oh, okay. And then a QR code pops out and it should scan in. You scan it whenever. So I would suggest signing out and signing back in and see if it lets you go. Alright, thank you. You're welcome. Okay, I'm done. Bis na rin ako, nakaligo na. Ayan. So, may bibilin lang ako. Bilhin lang tayong megas.
Hi there. Morning. How are you? I'm good. How are you? Teacher Max. 30 minutes lang ako. Libreng pakain ngayon. Dala ko na yung gift ko. Yan. Thank you, Mr. President. Yan yung mga regalo namin. No? Bon, laki ah. Hello, Shi. Yeah, we started picking up. Ay, ay. And all of them. Okay. iPhone 15. Merry Christmas. No more, that's It's it? not broken, Patrice. No, look, right here. No more? She's expecting it. That's mine. It's not my Right. You better break her. aming pagkain. Binigyan na lang ako. I'm not gonna. Ano tayo? What's this? Taco? Is it a long one? Yeah. It looks like it's a short one. It's Taco. short now. I like it though. Tayo. And I needed that too. Where? So heavy. Thank you. Woohoo! Woohoo! It's so cold. Wow, man. Okay, here's my service. Okay, bye. Okay, tara na. Malamig na. Ito yung aking regalo from Alfred. Scarf. Sakto, malamig. So, pupunta tayo sa EOS ngayon. EOS sa gym ko dati. Titignan ko, ika-cancel ko siya. Ika-cancel natin. Hanggang alam ko, ang ano ko doon is every 18. So, ika-cancel natin. Workout muna tayo ng konti doon. For hanggang sa matapos ang ating ano doon. So, tara sa EOS gym para i-cancel ko ang aking magiging ano pa. Coming payment. Okay, let's go. Okay. Okay, nandito na tayo sa EOS para i-cancel yung ating ka-cancel natin yung ating membership. Para workout muna tayo. So, yan. EOS. Scan natin. Pasok tayo. Hi. Your payments are every 14th. Every 14. So today is my last day. Did you cancel already? Not yet. So that's why it's perfect timing. So if you cancel today, you'll have until the 13th of January to come in. But you won't pay anything else. We can cancel for you, but you'll have until the 13th of January. Okay. If I cancel today, it'll be your last payment today. If you wait till tomorrow, then you'll have to pay another month. Yeah, okay. Just cancel it today. Can I do a last workout? Yeah. You have until the 13th of January. Today, we let you use the gym for 30 days because you paid for So today. till January 13. Yes. Oh, okay. Roy, right? It's Roy? Yeah, yeah. Roy Garcia? Oh, you're good. I got you. If you Alright. work out, you're good. Alright, thank you buddy. Para pag kinancel ko hanggang January 13 next year. December. So, mabayaran ko pa. May bayad ko yan. Okay, so kinancel ko na yung aking membership. Pero eksakto lang 14 ngayon. So hanggang January 13, pwede pa akong mag-workout next year. So pwede pa hanggang January 13. So may option pa tayo. So cancel na. Last payment ko na ngayon. Tapos January 13 pwede pa. So marami tayong option. So workout muna tayo ng konti. Let's go. Ang problema lang kasi dito, masyadong crowded dito sa EOS. So, yan, katulad ngayon, punong-puno na naman. Sobrang puno. Crowded masyado. Okay, it's ano ngayon, Huwebes, December 15, 2022. This Thursday, wala tayong pasok ngayon. So, may lechon ako bukas Friday bago pumasok. At bukas ng Friday, meron tayong COVID test
after dropping yung lechon, pagka drop natin yung lechon, ano na, pagka drop ko yung lechon, diretso na ako sa urgent care para magpa-COVID test. Okay, so ayun. So kailangan kasi meron akong ano kasi colonoscopy. So bago, wala pa naman akong 50, pero usually binigyan ako ng test ngayon for colonoscopy para makita kung ano yung anong nasa loob. So yun na yung mga gagawin, kaya kailangan ko magpa-COVID test 3 days prior ng colonoscopy. So ang colonoscopy ko ay December 19, Monday. So naka-off pa rin ako yun. So Monday, so 3 days, tapos may preparation ka, soft diet, ganun mga style. So first time ko to. So anyway, ngayon naglilinis ako. Pinipiri ko ng isang lechon para bukas maaga tayo gigising Friday bago mag-work, bago magpa-COVID test, tapos diretso sa work. Tapos ito, papalinisan natin si Bato. Kasi hindi ko makita yung mga, hindi ko malinisan yung sa loob ng kanyang mga singit-singit from previous owner. So papalinisan ko para gwapo naman at mabango. So dyan sa car wash na lang tayo. So yun lang ating gagawin ngayon. Linis ng ating backyard, baboy, garage, at magpapa-car wash tayo. Pero yung yun, okay, let's go car wash ni Bato. So yun tayo, car wash. Ayan na yung ating car wash. Hi there. Morning. I'm just gonna get the best value. Yes, please. Any air freshener? Lime. Please, thank you. Ah, man. $5, you want to add the Amaro inside? What is it? For $5, you want to add the Amaro inside? The Chinese stuff? Okay, make sure it's gonna be. Alright. So these are open. This one and this one. If you could try to, you know. I'll let the guy know. Yeah. Just remove the coins. 1 second, right? Okay, $23 tapos plus $5. Alright, bro. Magbabayad tayo sa loob. Bayad tayo sa loob. So when you work after that, yeah. So $28.95 please. Saka tayo muna. Bigyan natin ng tip. Okay. Tapos na ang linis ni Boy Bato. So tingin lang tayo kung meron tayong makikita mga car seat. Dito sa O'Reilly tayo. Tinola tayo, malunggay, manok, papaya, luto na yan, kumukulo na, at yung ating steak ito Canada. Okay, yan, kuha din natin. So kahit nabasagan tayo, malutong pa rin. Yan yung mga problema natin eh. So goods pa rin yan, final touch na lang yan. Okay, Friday ngayon, bago pumasok, may lechon tayo. That's it. Babush. Okay, tara. It's Friday ngayon. So last day of work, pero meron tayong lechon. May lechon tayo ngayon. Deliver natin sa Davita. Mga dialysis nurse. Mga dialysis nurse na client natin, mga ano natin, mga suki na natin mga to, mga suki na natin to, mga taga Davita, mga RN. So pagkatapos nito, diretso tayo ng urgent care para magpa-COVID test. So wala kasi sa amin sa Cerritos, so doon tayo sa urgent care. Nakaschedule ako ngayon ng 10. So eksakto lang yan. So meron pa tayong 15 minutes. Then tapos kakain na siguro ako sa work.
So bukas meron tayong dalawang lechon ulit. Bukas meron tayong dalawang lechon. Isang small 20 to 29, tsaka isang 30 to 39 pounds. Okay, let's go. Deliver muna. Tapos diretso na tayo sa urgent care. Magpa-COVID test tayo sa urgent care. Okay, babush. Ito Okay, if you yeah. Yan, na-deliver na natin sa Davita Kidney Care. Okay, tara natin magpa-COVID test tayo bago pumasok sa work. Okay. That's it. So, tapos ng ating COVID test. Monday ang result. So, meron na silang ano dito. Meron na silang vending machine. Dati wala yan eh. Ayun. Tatapos na rin natin ang ating lechon this Friday. At mga ginawa natin buong linggo ay nag-ano tayo, back to no rice tayo. Back to no rice diet. And nagpalit ako ng gym from EOS to 24-hour fitness. International yon. Then sa mga order natin for 24 and 25 for Christmas, naka-ready na rin. For 31st, ready na rin. So tayo ay papasok na sa work, pero gutom ako. Baka dadaan muna tayo sa ano, may oras pa. Dan muna ako, bili akong pagkain. Bili muna tayo ng pagkain dito sa Island Pacific. Okay, let's go. So ang bill natin ay 126.34. Yan na po nagtatapos ang ating vlog. Babush, Ilocos Pinoy, Ilocos. Kain na tayo, gutom na ako bago pumasok sa work.